Tayo'y bigo ay huwag limutin na may Diyos tayo na nagmamahal. Sikapin sa ating pagtungo, ipamalihan sa buong mundo. Pag-ibig ng Diyos ang siyang sumakop sa bawat pusong uhaw sa pagsuyo. A few moments later. Ayan mga kastig, meron na kaming relief good. Hintay tayo ng relief good. Come on! Yun na lang. Ay, salamat. Good afternoon po. Ayan ha. Yes, meron na kaming relief good.